feel. At kasama nyo na naman ang pinakita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ayi. Hello Madrid Nation! Hello sa inyong lahat. Ayan, nawala lang ako saglit pero ngayong araw 400 pesos na ang ating pot money. Wow! At syempre, buwan na ng Feb-ibig. Ayan, buwan na naman ng mga nagmamahalan, ng mga sawi at ng mga umaasa. Ayan. Kaya naman halo-halo sa ating mga early birds dyan. Halo-halo kina Jana Gabika, Samir Manzanilla, Ronnie Basa, Dom Mateo, Jessica, sino pa?
Zenith Gatdula. Sino pa ba? Ayan, at sa mga hindi pa nag-comment, mag-comment na kayo ngayon. At syempre, mag-react na rin kayo ng like react and heart react. At do not forget to share our live stream for today to win special prizes. At syempre, wag na huwag niyong kalilimutang i-like, i-share, at i-follow ang ating mga Madrid Philippines pages. Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. Ayan. Kaya naman guys, yes, mag-react lang kayo ng mag-react ng heart dahil nga February na ngayon. Ayan guys, so halo-halo sa inyong lahat. Ayan, wala akong corona. Ayan, so ito na, ipapakita na natin ang ating cutie patuti, Kim P! Halo, Almosalers, Clubbers, Seklabus. Ayan. Sa mga hindi pa nagko-comment, mag-comment na kayo guys. Dahil kompleto kami today. Dahil, ayan, sabi nga ni Jana, wala daw yung corona kay Ai. Sabi nga namin guys, sash lang yung kanya. Sash lang yung kanya, wala siyang corona. Yes. Ayun. So, ayan, dahil sinabi nyo kahapon, get well soon. Ayan, magaling na po siya ngayon. Nagbabalik na siya today. Ayan, halo-halo sa ating mga almosalers na binati ni Ai kanina. Kaya naman guys, kung gusto nyo magpa-shootout, mag-comment na kayo. And syempre, hindi na kayo magpapatumbig-tumbig boy. Papakilala ko na ang aking mga kasama na si Rupi. Halo, Madrid. Halo, Almosalers, Clubber, Eklabus. Sinahanap ko ang salamin ko. Teka lang. Yan, hindi ko makabasa. Yan, guys. Yan, game. Yan, pwede na. Ayan. Halo, Almosalers, Clubbers, Eklabus. Ayan, kung mamaya meron na naman tayong babansagan dito. Yan, batiin natin ang mga binati ni Kim P. Sila Jana Gabika, Ronnie Baza, Zamir, si Jessica, si Samir, si Jessica, si Ronnie, si Janica. Sila pa lang po hanggang ngayon. Yan. Yan, ang lamig po dito sa South Colorado. Yan. Teka lang. Sa Hindi mga... ko maintindihan yung sinasabi ni Ronnie tsaka ni Jana. Puyat daw sila. Puyat daw work. sila. Ayan, Yes, yung tama. Talaray work mo. Sabi- Work Tama. mo Yeah. sa Canada. Guys, Ayun. magpa-shootout na kayo kung gusto niyo magpa-shootout. Ayan, dahil wala pa ang ating ibang mga kalaban. Galingan nyo na. Magkwentuhan muna tayo. Ayan, kamusta ba yung mga nyo? Kamusta yung... Anong Paliligo nyo. Hindi. Ayan. Anong gagawin nyo sa Valentine's? Anong gusto Oo. nyo gawin sa Valentine's Anong Day? gusto nyong gawin? Or ano yung Yes. mga plano nyong gawin sa Valentine's Day? Habang kino-comment nila yan, ikaw Kim matutulog. P, anong gagawin mo? Matutulog. Ayan, halo kay Christine Joy Serrato. Kaya naman, guys. Ayan, ready na ba kayo? Ready na ba kayo? guys? Yan, sa mga single ulit. Sa mga single. Oo, yan. Sa mga single, mag-comment ng Ready. Yan Sa, Sa mga mga single, taken, mag-comment comment ng ng- ready. Ready, Sa mga ready. taken, mag-comment ng Ready! Ayan. Damihan niyo yung Y. Yan na, yung mga single, ready lang. Ayan, halo Yung mga kay Love taken, Love. ready. Ayan. Kaya naman guys, wag na natin simulan ng ating mga games. Mag-comment Ayan. muna kayo kung ready Taken na siya, kayo. talaga naman. Talaga May naman. nagpapashoot Talaga out. Ayan, namang nalulu kay pinapani- Dear Tanyan. Hi, Talagang Dear pinapanindigan na ni belated Jessica ang happy pagiging Yes, in our belated relationship happy birthday. Ayan, niya. nalulu kay Bean. Uy, si Ronnie Hindi ko Basa mabasa yung nagpapashoot out. pinapa-shoot out ni Ni Ronnie. wait Ba't lang, si Alex magre-refresh lang single ako. Y lang? Bakit si Alex single lang? Taken na namin siya. Char. Ay, plano ko mang bato Pag ng may single jowa. yung Y, Mag-comment single muna, siya. Wait lang. Oy, kapag single, why lang single kayo. Single kayo. Ayan. Malamig yung nyo, Pep. Ayan. Ibig. Sabi ni Ayan. Christine Serrato, plano kong mangbato ng may jowa. Ayan, Wala sabi ni kasing Jana, forever. go na habang wala pa mga veterana. Kaya naman guys, dahil ready na kayo, let's start na our first game, ang ating all-time favorite
D. Sabi ni Jessica, marriage Ano na po yan? ako. Marriage. Saan? Married. Ayan, married pala, marriage. Ayan, Ready nalalo daw. kay Jenny Remo and kay Mr. AJ Bakit si Mr. AJ Garache. single Y? Oo. Baka hindi nila naabutan. Oo. Ba't Ayan palangitin na. mo dyan, Rupi? Ayan, sabi ni Dartayan, Yan. what? Dito na si DJ Ai. Ayan. Yan. So, Belated ayan happy guys, birthday. for our first. Sakit na ulo. Ayan, wait lang, may sagot na si Ronnie. si Ronnie. Sabi niya, plano ko sa Valentine's i-date lahat ng single kong friends. Hi, Ronnie! Biglang nangisigan. Ayan, Hi, kaway-kaway friend. lahat ng single, i-date daw kayo ni Ronnie. Ayan. Hi, friend! Single, di pa married eh, sabi ni Mr. AJ. Ah, galing. Pretty! Pwede pa lumandi. Ayan. Pili na kayo, easy, medium, or? Hard. Wow. Sumagot na Hard. si Jessica Easy. Sakit daw ng ulo ni Dear Tanya. Anong gagawin natin dito? Tawag mo ron. Untog mo ron. O, Okay na lang eh. Bigyan ka namin ng tawag Tawag mo mo ron. 3 Sana times a all day. dinidate. Hoy, pili na kayo guys para makasimula na tayo. Ayan, sana all dinedate. Ayan, makipag-meet na kayo kay lumipad na kayo ng Canada. I-date kayo ni Gusto mo Ronnie. magpa-date? Ayan, sabi ni Wire? Jenny, easy din. Yan, Isihan muna natin ba? Ayan, sabi ni Ronnie, shout out sa pamangking ko, si Princess Andrea Arantia. Ayan. Kala ko Arantia Friends Grande. na tayo. Ayan. Sabi ni Alex, friends na Diba tayo. Arantia Grande? Eh. Ayan, maraming sumasagot ng easy. Easy. Kaya naman, let's start our first game na easy muna mga best. Ang ating category ay pakibasa po. Ang ating got history. Ang Ayan. ating history. History ang ating first category. Ito ay easy, guys. Ayan, sabi ni Dear Tanyan, sa makahula ng full name ko, siya i-date ko. O, ayan. Hulaan niyo daw yung full name ni Dear Ano Tanyan. pangalan niya? Hulaan nyo. Full name ni Dear Tanyan. Magde-date daw kayo. Joanne. Sabi ni Joanne. Jana, i-date niya kayo, pero Soriano. puntahan niya siya sa Ontario. Oo, lilipad sila ng Ontario. Joanne Nguyen Soriano. Ayan, halo-halo kay Sharon Rose Embalsado. Ayan, sumagot na si Halo-halo. Bean. Sabi niya, letter A. Letter Letter A. A. Letter A. Ayan, meron tayong letter A. And guys, Rupi, Yes. paki-explain ko ano ang ating number 1 rule. Ang number 1 rule ay kailangan hindi kayo makapagpaputok ng dalawang lobo. Ano mangyayari? Nang higit sa dalawang lobo. Yes, ano Kasi pag mangyayari? paputok kayo ng pangatlong lobo, pang-apat at pang-lahat na mawawala na ang Ating pot money. Yeah. Ayan. Yeah. Sabi ni ni Christine, ni Ronnie. Ni Ronnie. Sabi nila letter S. Letter S. Walang Walang T. letter T. Letter May S. S. May Hindi S. ako. May pumutok ng isang balon na. Sino? Hindi siya si Juanito. Sabi ni Jessica Ferdinand Magellan. Hindi. It ends with letter A ang ating first word. Oo nga. Yes, sabi ni Christine. Wow! Ano? Letter N. May sagot na si Alex. Louisiana Purchase. Ano daw? Louisiana Purchase. Louisiana Ang bilis mo Perlace. naman, Alex. Ayan guys, dahil si Alex din yung nakahula ng ating meaning ng t-shirt. Ayun, Oo makaka-receive siya. Ibibigay ko sa weekend Ayan, yung t-shirt tama. niya from the Almusal Club. Yes. Yes. naman Sabi ni nasabi. Jessica, nako, ayan na si Ma'am Alex. Paktay ka diha. Paktay ka diya. Paktay ka mo diha. Ayan. Paktay ko dihasay. Okay. Meron tayong letter S. Sige, let's try letter L. L. Kung si Luisana Real. Paktay ko diha, kadisay. Ay, oo. Paktay ka mo diha. Kadisay ni Jan. Eto na, let's try Yeah, letter letter. O. Ayan. Letter Sabi O. ni Samir, makapag-download na nga rin ng Hangman na Hangman. game. O, practice Yes. din Sino yun. download ba yan? Sige, let's try Hindi ko letter alam. U para makita natin kung Louisiana Ayan, sabi, ang ba dami ng at kumakapi. purchase.
Kumakapi? Kapi at baka mahulog. Sabi ni Dear Tanyan, huwag ka na humula, Rupi, may kadate ka na. Hindi Oh. ko hinuhulaan. Siyempre naman, may kadate ako. Tinuturuan niya lang sila. Tinuturuan ko sila para ma-date ka nila. Kawawa Para ka naman daw may eh. kadate ka na. Ito may nagsagot. Sabi ni Christine Serrato, letter Letter. P. Letter P. Okay. Yan yung papahula natin next time dito sa Hangman. Ano ba ang full name niya? Di ata niya. Oo. Ang makakakuha. Ayan, alo, kayo po alam ba? Sorry, walang tao sa bahay namin kanina. Ito. Ano yun? Ang Ala. makakakuha nung pangalan niya, no? Pwede magpaputok. Yes. Ng lobo. Ng lobo. Ng lobo. Ayan, alo, kay Mr. Jomar Solomon. Hello. Paktay na nga, sabi ni Jessica. Ito may Patay sabi na. na si Christine Serrato. Kaya, Dosay. Letter N. Sabi ni Jana, wala daw siyang mahanap na hangman na ganyan sa inyo. Imba po to. Siyempre, ginawa to Oo. namin. Ah. Dito lang yan sa The Almusal Club, kaya lagi kayong Ano? dito na kayo mag-practice. Yes, mag-practice. May kadate daw si Green Dear na naman sabi ni Tanyan. Jessica. Hindi tayo green. Tayo po Hindi. ay transparent, wholesome. Wholesome. Wala po Ayan. tayong kabastusan Sige. na nangyayari dito sa... Ayan, Okay, sige na nga, ilabas na ilabas na natin. natin. Oo. Let's try letter. Ay. Ay. Ah! Ano pa? Hindi ko makita. Letter R. Letter E. Letter C. Letter 8. Yay! Letter Ayan! Congratulations, Alex Alex Gaviola! Gaviola! Ikaw ang aming first winner today. First winner today! Go, go, go! Ayan. Bye, bye, bye! Ayan. Okay, So, meron na tayong first winner, guys, para sa ating second set. Anong gusto nyo? Easy, medium, or hard? Sabi ni Dear Tanya, nahanap ko na yung site na yan. Nalaro ko na actually. Secret lang natin yan, Dear Tanya. Huwag ka maingay. Atin. O, sige, ayan na. Anong gusto nyo? Sabi ni Jessica and ni Jana, hard daw. Hard. Grabe ang base masagot nung nung Luciana. Hindi ko Kaya nga siya kilala Wala, may eh. nakapagpaputok. Ayun Yes, lang yung isa pumutok. lang. Isa. Isa ang pumutok. Yes. Hala. Ayan. Ayan, maraming sumasagot ng hard. Kaya naman, let's try. Na-try na natin ang Ayan na pala, hard. Nanlalamig yung Places. bird ni... Nanlalamig yung bird, papi. Places. Oh, maliit ang bird ng mga may birdie ngayon. Ayan na, Dahil places nasa ang kuweba ating sila, second. naghahanap ng matutuka. Ayan, halolo kay Ruth Gabehan. Sabi Uy, ni nagbabalik Jessica, si Ruth. letter S. Letter Ayun. S. Kaya Umaga naman na. guys, while watching the Almusal Club at habang naglalaro kayo, Oo, please like and like, share. react, and heart. Lang heart. Yung sumasabog sa Like vulkan. and heart. Oh, may letter Yes, S, While guys. watching. May letter S. Wala daw. Ay, meron, wala. Meron. May S. Places, ano yan? Hina daw ng signal, sabi Oo ni nga. Victor. Pati sa... Ayan, may sagot na si AJ Guache. My God! Mediterranean Sea. Wow! Oo nga, no? Grabe. Grabe, Sige. ang bilis. Sige. Sabi ni Ruth, letter E daw. Sumagot na rin si Paul ng Mediterranean Sea, but Letter nauna E? si Mr. Meron. AJ. Uy, Letter S daw. Meron. meron Letter na. S. Letter E. Meron. Sabi ni Jessica, napakagaling. Letter M. Paktay na naman. Paktay. Letter D. Kamodiha. Letter Ayan. I. Andyan na yung mga Letter veterans. T. Re. Yan. Oh. Wala pang pumutok na lobo. O hindi, mali yung spelling. Mediterranean. N. Wala. C. Yan, tama si AJ Guache. So, yan, nilabas na natin ang latalala. Ang galing-galing nyo, ha? Ang tamang sagot. Kaya ang Mali. nakahulay si Mr. AJ Guache. Ang Guache. bilis-bilis naman. Siyempre. Ayun Grabe, ang guys, bilis. Gusto Huwag niyo tayo yung makuha yung magpadali. 400 pesos. Pero ayan, may chance Sabi pa ni kayo Jana, makuha ang 400. apakahusay. Apakahusay eh. Ayan. Apaka. Ayan guys. Anong gusto nyo para ating third set? Easy, medium, or hard? Iba daw talaga kapag veterans.
Yan, Sabi ni naglilipat na po Ronnie. ng channel si Master Sen. Giniginaw na siya. Sabi ni Jessica, medium. Ayan, nakikita ko nag-heart react si Christine. Guys, kayo rin mag-heart react na rin Yes. kayo while watching. Yes. Manok na. So, ito sabi ni Jenny, ni Christine Joy, Naging medium. manok ang bird. Ayan, nilagay na ang Ano, medium. ibang term sa Maliit manok? daw kasi, kaya ano lang, manok Naging lang. manok ang bird. Ayan ang ating Anong tawag sa big last set ay na manok? Ano? outer space. Big Big hen. bird. Big hen. So, mag-input na kayo ng Ay, oo nga, letters. no, malaking manok. Anong tawag sa malaking manok? Yan guys, ihulaan yan mamaya pagkatapos na. Anong tawag sa malaking manok? Kapag ang Yan. tawag sa malaking ibon ay big, Big bird. Anong tawag sa malaking manok? Malaking mahabang manok. Ayan na, medium tayo. Sabi ni Jessica, letter S. Kabir. Letter S daw, pero sumagot na si Paul, sabi, abo system. Abo system. Ambot, say mo. Ambot sa imo de ay kudasay. Ayan Abo na, system. abo ba to? Abo. Grabe, Abo. ibig sabihin Ibo, makukuha yung abo. pot money pag tama yan. Oo, may chance sila makuha Letter. ang money. Mag-input muna kayo ng letter. Oo, Yes. letters muna bago natin ilabas Ng ang abo. tamang sagot. Sabi ni Christine, big chicken tawag sa malaking manok. Akala ko ano eh. C2. Type art. Mang inasal. Ito, sabi ni Wings Christine farm. Serrato, letter C2. A. All being. Ay, hindi siya Hindi abo siya system. abo! Wag muna kayo Dalawa na. mag-copy-paste. May isa pa. Sabi Letter ni S Jenny, daw. all Sige, being. go. Letter Nasaan S. siya? Outer space ang ating Ay, Wala rin. story. Okay, wala nang pot money, guys. Wala nang pot money. Ayan, wala na tayong pot money. Kaya bukas ang ating pot money is worth 500 pesos. Parang nasa ibang ano ata. Nubo ka. Parang gusto ko ng Ayan, pera. hello kay Pau. Australia, ayan na. Goodbye, 400 pot Yan. money and tomorrow. Pag it's masakit worth ang iyong likod, 500. anong gagamitin? Huwag mahiyang Sipaw. magtanong. Ayan, hindi siya hindi Yung kay siya Willie. abo system. Wala na yan. Wala. Ay, walang A. Wala. Ay, wala. Oo, sabi ni Christine Serrato, letter M. Sabi ni Paul, Ben Johnson. Ben Johnson. Mga Ben. Outer space yung category natin, Oo nga. Guys, walang letter M. Ben 10. Baka da. Ayan, sabi ni Lon BC. Ang tawag sa malaking manok ay peacock. Peacock. Napakalapit mo. Napakalapit mo. Ay, nakuha mo na yung... Yun ba yung gumagano-gano? Yung peacock, di ba? Paano wala ng letter? Diba? niya pang Yung ano yun, lalabas akolo, na akolo, akolo, akolo. Hindi, peacock yun. Yung, ang laki. O, tama nga, malaki mo yun. Tama, malaki nga. Ang turkey, yung balat na, yung wala na ulo, tsaka yung na-oven na. Sunog na. Luto na. Ayan, may sumasagot ba? Sabi ni Pau, willing ako paggamit, ano daw? Masahe ko. Masahe ko likod. Hindi ko makita yung mga comment nila. Oo nga. Sa Valentine's Day. Sabi ni Ruth, Big Deeper. Big Big Deep. deep. Masaya na naman Big tayo, Deeper. ha? Sabi ni Ang laki na, malalim pa. Diyos ko po. Yung peacock. Hoy, ano na? Sabi ni Jessica, letter Beg. P. Sabi ni, ano, P. P po. ni Jana, beg. Beg. Deeper. Ay, may letter P, oh. May letter P, guys. Ayan, sabi din ni Jana, Big Deeper. Ano yun? Big Deeper nga. Malalim kasi, sabi nila. Malalim kasi. Oh, sabi ni all caps pa, Big Di ba? Deeper. Deep dinidip. Malaking Oo. dinidip. Tumawa na naman Kasi, kayo. yung ganun spelling yung deeper na, ano. Malalim. Malalim. Ay, saan ba? Sabi Sino ba? rin ni Paul, Big Dipper. Sige nga, let's try Letter letter I. Sino na dyan? Si Ronnie Basa. Si
Pau Sabi ata. niya, mas nauna si Baby Ronnie. Wait Oo, si Ronnie daw. Ay, oo, si Ronnie Basa na. R. Kaya naman labas God. natin ng letter R. Big Dipper. Tama na sana yung big eh. Mali lang yung deeper. Dipper eh. Parang big. Deeper naman. Nag-ano eh, nag-dipper eh. Ayan. Ay, meron na bang letter R? Let's try Tama na, baka letter kakabalik B. lang yan. Kakabalik lang yan. Huwag mo Sorry naman po. Ay, letter G. Letter G. Letter G. And letter D. And letter Ayan. Meron pa. E. Spelling. Ayan. Wow. So, congratulations, Sir Ronnie Basa. Ikaw ang aming third winner. Wala na po tayong poke money. Oo, wala na. Sabi ni ano, ay oo nga, nasabi na pala yan. Tansyan nyo Ayan, kami congrats daw, daw. Oo, congrats, Oo. Ronnie Basa. So, ayan guys, kompleto na ating winners for Hangman. Kaya naman, let's Dapat announce si kung Ronnie yung sino-sino ba nag-announce doon sila. eh. Na? Ayan. Ayan. Kaya, Ronnie! Basa! Okay, announce na. Ang nanalo mo, ayos sila. Bala talaga itong dalawang to. Ayan, congratulations sa ating Hangman winners. We have Alex Gaviola, AJ Guache, Yan, and... pwede mapangasawa ni DJ. Oh, yung last, sabay-sabay tayo. And... Ronnie Basa! Ayan. Ito, okay na? Ayan. Ayan na, Ronnie, congratulations. pakasalan mo na nga si DJ Ayi para... Ayi! Basa! Ay, basa! Ayi! Basa! Ayan, hindi. Grabe. Ayan, game na. Tama Ang na. programa Masyado tayo tayong pawang saya. kapiruan Oo, kasi yan lamang. Wala po tayong sabaw. Oo. So, ayan guys, meron pa tayong second game. Kaya naman labas na natin ang ating Word! Matrix. Kasi ano rin, kapag ka nakatayo ni ano eh, Nino. ni Mayeng. Basa. Ayan. Ato. Doc Kimpi and Doc Ayan. Kimpi and Doc Rupi, ano po ang ating mga medical Ayan, sabi ni equipment? Ronnie. Pa-shout out sa ating kong healthy Roxanne Basa Arandia. Ayan, alo. So, ayan, guys. Intan Puyat daw. So, ayan guys, ano ang ating category for Words Matrix? Medical Equipment. Word pastries. Hindi, Words Matrix. Word pastries. Medical Equipment Ayan, si ang Peacock. ating Lumalapit na po si Peacock. category. Ayan po, si Peacock. Pick up. So, ayan guys, dito kapag alam nyo na yung sagot, isama nyo ang row and column kung saan nyo nakita ang first letter. Sabi ni Christine Joy, ano? B3. Stethoscope. Di ba stethoscope yun? Hindi ka gagaling. Ayan, sabi ni Alex, J10 operating table. Okay. So, Alex, may points ka na. Si Ronnie, sabi niya, Ano yung sagot ni, ano, ni Jenna? thermometer. Pakibasa, Ayi. Computed tomography. Kulang. Kulang. Ano yung tomography? Thermometer si Ronnie Basa, E3. Syringe daw, B8. May kasama, ay walang computer. Ultrasound. CT scan yung Syringe. sinabi ni Jana. Kulang ng Syringe, scan. sabi ni Jenny, D8. Ay, domestic. Syringe. Ano yung stethoscope? Tapos sabi ni Dear kinurek na ni Tanyan, Johnny Basa. sabi ni Dear Tanyan, ultrasound machine. L1. Wow. Ayan. Sabi ni Adser, scan AC. Si Ronnie Basa at kinorek niya ang stethoscope, C4. Meron Sabi na ni tayong Sharon. thermometer. Ayan si Star of the Night. Ayan, sabi ni Adser, computed Sabi ni ano, tomography. Si Scan. Ate Sharon. Wow. Wrong spelling. Ang tamang sagot ay si E3 daw. Samir. Oo, mali. Ayan. Ay, hindi Si pa Dear tama si Tanya. Samir. Si Dear Tanya ng tama at kumpleto. Thermometer daw, meron ba? Computed tomography scan. Nahula na.
Meron na rin yung ultrasound. Stretcher, H4. Ayan, stretcher, H4. Ayan, meron. Sabi ni Jessica, Jenny. nag-nursing pa ako, di ko makita ang mga medical treatment. Na ano na nalito na nakarambol Ayan. kasi. Meron pang isa, ginagamit sa sugat. Oh, yung sa sugat. Yun na Sile. lang. Meron na po, si Ronnie Basa. Anong ginamit sa sugat? Gasa. Betadine. Ano? Yung kinayas na sa... May kulang. Kulang yung sagot ni Alex. Pero may karugtong yan eh. Elastic band. Hindi lang siya elastic band. Ano siya? Elastic band. Ayan, si Jessica. Jessica, idugtong mo na yan. Oo nga. Di, bandage daw. Paunahan, paunahan, Paramihan paunahan. kayo ng D11. puntos. Ito yung wala yung Ayan, sagot eh. wala. Nauna talaga si Alex. Kinorek niya na. Sabi niya, elastic bandage. Sabi ni Gis sa Pinoso, 12 DNA. So, ayan, guys. Kumpleto na ang ating bakit DNA? medical Ha? equipment. Ayan. Bilis ah. Ang bilis nila ngayong araw. Sabi ni Dertanyan, tingnan ko lang kung di pa ako manalo dito. Kaya naman, let's announce na kung sino ang ating winner. Ayan. At kung sino ang maraming nahula ang sagot. Yes. Okay. Ang may pinakamaraming nahulang sagot. Actually, tayo si Alex at si D'Artagnan. Pero isa sa kanila ang nakakuha ng pinakamahabang sagot. Yan, dahil At mahilig walang siya, iba, kundi si... Ang pinakamahilig sa pinakamahabang chicken. Oh, sabay-sabay tayo. In 3, 2, 1, congratulations to... D'Artagnan! Napalalunan mo ang Ayan. pika. Nakakahilo daw, sabi ni Pau. Oo, So, talaga. ayan, congratulations. Kung nahihilo ka, D'Artagnan. maglagay sa ulo ng... Pau. DR ko. Ayan, guys. Meron pa tayong third game. Kaya Yes. tumutok lang kayo lahat. Dahil may chance pa kayo manalo. Yes. And let's announce. Ilabas na natin. Sige, Mize. Ayi! Ayan, congratulations. Sabi ni Alex. Congratulations Ay, basa. daw. Ayan, hi Alex. Thank you sa maganda mong review. Yes. Sa mga gusto mag-review dyan sa Madrid, Guys, Philippines, oo. diba? Hindi, Mag-review na kayo. mag-review kayo sa The Almusal Yes, Club. kasi ano, may exam. Oo. Mag-ano kayo doon? Ano to? Mag-recommend kayo The Almusal Club. Pag nag-review kayo, masasali na kayo sa ano. Mamimili kami doon sa mga nagre-review na bibigyan namin ng t-shirt. Oo. Kung sino may Yes. best review. Yun. Ayan, Ayan. okay na. Ilabas Sige, na labas natin. na natin ang ating third game. Yun na yun. Movie series. May exam doon. Ang bilis da. Ayan, guys. Ang ating third game ay hulaan nyo lang ang movie na naka-flash sa ating screen. Ang kanyang genre ay action comedy. Hindi, review kayo sa Facebook page namin sa The Almusal Club. Ano yan? Yes. Tungkol sa mga experience or mga ano nyo dito sa live natin, sa games araw-araw. Hindi kayo yung sagot, no? Ay. Sabi ni Samir, Pool Deadpool. 2. Si Pau naman, Man from Macau. Sabi ni Jenny Remo, dead pill. Wrong Rupi. spelling yan. Bigyan mo Ano sila lang siya ng na clue. typo. Rupi, ikaw pinakamagaling magbigay ng clue. Bigyan mo sila ng clue. Ayan, sabi ni Samir Central Intelligence, si Alex, Ah. Detective Detective Chinatown 2. Yan, tama. Maraming tikoy dyan. Deadpool. Shazam. Deadpool 2. Yan. O, tama na. Labas na natin ang tama sa go. Sige. Master 3. Kaya naman may nakahula na guys ang ating tamang sagutan. Ay! Detective Chinatown 2. Ayan. Sabi ni D'Artagnan, dami ko na experience dito, Hais. May in love, masaktan, mag-away, magparinigan. Ayan. Yan, So, game, ayan game. guys, meron na tayong first winner. Kaya naman, Yes. ano ba yan? Ilabas na natin ang ating second. Let's announce. Ayan guys, para sa ating second Ayan. set. Favorite ni Rupi. Romance ang ating category.
Ayan, ang ating category ay romaine. Favorite ni Rupi. Ano yan? Sino yung artista dyan? Hindi ko Dun, kilala. dun, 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 dun. Ayan, hulaan nyo na yan, guys. Di bali pa, pwede ka pang manalo. Marami may games pa tayo after na to. Yes. Ayan, sabi ni Last- Samir Manzanil. No, No string strings attached. No attached. strings attached. Sabi ni Hitesh, no string attached. Sabi, muntik na si Hitesh No manalo. strings attached. Sabi rin ni Jana. Ang panalo natin ay... Wala pa. Last Christmas. I gave Sabi you ni one. Jenny. After. So guys, nilabas na natin ang ating tamang sagot. Yun ay ang D. No strings attached. Ang galing mo daw, Samir, sabi ni Pau. Siyempre. Yes. Ang galing-galing mo naman, Zamir. Kaya yan guys, meron pa tayong third movie at ang genre ay Action. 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 Woo. Ayan, nalolo kay Rusty Gapus. Action ng ating third movie. Alam ko Madali yun. lang to. Yes, madali Gusto lang niya yan. din daw yung movie na yan, sabi ni Samir. Oh. Hindi Ano ko pa yan? alam to. Kasama ni... Friendship has its benefits. Kasama dyan si Benefit. Bida sa 50 Shades. Oh. Si ano yun eh? Jamie Dornan. Tama ba ako? Robin Padilla. Hi! Ayan Okay. guys, saulaan nyo na ang Bye-bye. ating Na third naka-jacket, no? movie. Robin Padilla na naka-jacket. Oo. Oo. Sabi ni Jenny, Terminator, Dark Fate. Si Paul naman, Ninja Warrior. Uy, may bago tayong audience, si Hindi, Vendex. si Vendex Kasane. Kasin. Ninja Assassin. Ninja 2. Ninja Ninja 2. Hindi. Naku, nagbigay na ng clue si Rupert. Rupi. Assassin. Hindi. Sabi ni Jomar, Robin Hood. Sabi ni Samir, Mad Max Fury Road. Ten, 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 ten. Sagot lang kayo, guys. Ayan, meron Sabi ni na naman. Dear Tanya, Robin Hood. Pero Sabi mukhang ni may nagagalit AJ na. Goche. Ninja, Shadow of Tears. Sabi Ayan, ni hintayin natin Jenny. yung comment niya mamaya pag nag-ano na siya. Oo. Ayan. Easy, Okay. regular. Robin Hood 2. Sige na, ilabas na natin ang Yes. ating tamang sagot. Yun 3, ay. 2, 1. Robin Hood. O, ayan na. Okay na. Tama na. Finish na. Ayan na. Uy, guys, bawal ang So, madaya ayan. dito. Kompleto na ang ating mga winners. Kaya naman, let's announce kung sino ba ang mga winners para sa ating third game. Crush daw ni Pau Di Arco yung bida dyan sa Robin Hood. Yes. Hi guys! So ako si Ayi, Char, at nagpapaalala na bawal ang madaya dito sa Damsel Club. Ayan. Kung alam niyo yung tamang sagot. Yes, may mga nahuli kasi. Yes, may mga nahuli kasi kami last month, last year, in short. Pero mukhang tinutuloy yata. Pero hindi naman namin kami sure. Yes. Ay, last year, sure na nandaya sila. Ngayon, hindi kami sure kung nandadaya pa ba sila. Basta konsensya nyo na yan, guys. Kaya naman, congratulations sa ating winners sa movie serye. We have Alexandra Gaviola, Samir Manzanilla, and Jomar Solomon. Congratulations sa inyo, guys! And eto na ang ating last game, ang Art Attack! Pimping versus Okay. So, ayan guys, Miss ko tong bago natin tapatan na to, simulan ang ating art attack, mag-heart track muna kayo and like, react. Ayan na. Heart track and like, react for Team Kimpi and Team Rupi. Bago tayo magsimula, ang ating category for today ay Love Song. Ayan, may nagtatanong na. Ayan. Paano po mandaya? Secret. Sikretong malupet. May Ayan tinetext mo guys, kasi ako dito dati. kailangan nyo lang hulaan ng mga title and first line ng kantang dinodrawing namin. Kaya naman, let's start our art Yes. attack in 3, 2, 1. Ayan, so ganun pa rin po ang ating mechanics. Kailangan magkaroon lang kayo ng 1 point sa title, 1 point sa first line. At kung naka 3 points na kayo,
Yes, panalo na kayo. At 3 points para sa 3 winners. Ayan, 3-3. Ay! Advance Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Ano nga Ayan bang na. gagawin nyo? Love songs ang ating category ngayon. Ito, meron Gusto nyo akong ba one one-week word. love songs? Yan, one word daw kay Kimpi. Si Rupi din, meron din siyang one word. Wala. Paturo daw ng magpandada. Oh, baliw to, Ito, mga. album Go, to. guys! Album. One word yung kanta. One word daw yung kanta. Maganda to. Pag nag-YouTube kayo, ganyan yung ano niya. Lalabas. Ayan, sabi ni Jessica, ang bilis. Sabi ni Jessica, happier. Happier! Ano ang first line ng happier? 1 point, Jessica, happier. Sabi ni Jenny Remo, phytograph. Ano yung phytograph? Ha? Okay. So, ayan, meron ako. Smile. Happier. Ito, si Samir Manzanilla, walking down 29th and Park. 1 point, Meron Samir. akong... Wait. 3 words. Ayan. 1 point na si Jessica, 1 point na rin si Samir. Sino nga ba ang mga bagong set ng winners dito sa Art Attack? Galingan nyo, guys. Lately, I've been thinking. Ano kaya yan? I've been. Wala, Alex. O, ayan. No! Dayang. So guys, 1 point sa title, 1 point sa first line. Kailangan nyo lang magkaroon ng 3 points. Dayang! Nauna si Samir sa happier ng lyrics. Yes, tama. Ayan, si Samir sabi niya, in your eyes. Ano ang first line 2 ng in your points, eyes? Samir. I hear your heart beat to the beat Ayan, of the sinagot drums. niya rin yung ano. Sinagot niya Ayan, rin dying yung... inside, sabi ni Ronnie Basa, tama siya. Sinagot niya yung Nauna na lyrics. si Jessica, Dying Inside. Sige. 2 points si Samir. 2 points na si Jessica, 2 points na rin si Samir. Sinagot ni Samir yung title ng lyrics. Yes. Dying Inside, first line. So, ito, meron akong... Ito, In Your Eyes lyrics. Tignan natin sino ang meron nauna. akong 2 words. I think I finally know you. Dali, tignan natin sino nauna sa In Your Eyes. Si AJ Guat. Ay, hindi. Si Samir Manzanilla. At dahil dyan, ikaw na aming first winner. Samir Manzanilla. At ang Dying Inside naman, sino? Si AJ Guache. It's turning out just another day. 1 point, AJ Guache. Forward. So, may first winner na tayo, si Samir Manzanilla. Ayan. Okay na, it's turning out just another day. Sleeping Child. Ayan. Tama si Jessica, Ang Sleeping bilis. Child. At dahil dyan, ikaw na aming second winner, Jessica. Isang winner na lang. Ano yan? Magkabilang mundo. Ay, tama si AJ Quality sana. Oo, sana. Ray walking So, in the sa rain. akin, meron Walking ako in the rain. Tingnan natin. 3 words. Ayan, sitting by the window si AJ Guache, 2 points. AJ Guache. Yun, yung tama sana si ang tawag dito? Oh, and rain? Oo, tama. Walking in the rain. Pero wala pang nakasagot ng title dahil mali si Mr. AJ. Wala pa title yun. Oo, pero nakuha na yung first line ng Walking in the Rain, Sitting by the Window ni AJ Guache. Ayan! Si Alex, 1 point, Walking in the Rain. Parang nauunahan ka ngayon, Alex. Ay, ito, Sleeping Child. Tingnan natin sino. Ay, wait. Si Alex. Ayan. The Milky Way upon the heavens.
So, 2 points na si Alex. Ayan. Basang-basa daw sa ulan. Ayan si Alex. Title with lyrics, Thinking Out Loud. Si Alex, at dahil dyan, kompleto na ang Ayan. ating winners. Ang bilis. Bilis na ngayong araw para lang tayong Ayan, nag-joke. kompleto na ating mga Opo. winners para sa Art Attack. Basic Yes. lang muna mga Sige, one tsikahin niyo word. muna sila. Ganon. Kaya naman, Ayan, game. sa ating mga winners. Yes, tsikahin niyo muna Winner. sila. Yay, thank you po. Congratulations sa Sabi inyo. ni, Sino? Jessica, thank you daw. Yes. sabi ni Ronnie Basa, when your legs don't work. Like Wala this. na, unahan na. Ang bilis nila, grabe. Ayan. Tulog na, Rupi. Mukhang antok ka na naman. Oo nga eh. Paano naantok ka ngayon? Laki naman, kailan ba hindi daw? So, ayan guys, congratulations! Kaya naman, ito na ang ating DJ Ai to announce ang ating mga winners. Yes, congratulations sa inyong lahat! Aking minamahal na almosalers. Ayan. Congratulations sa ating mga winners sa Art Attack. We have Samir Manzanilla, Jessica at hindi magpapatalo ang ating December valedictorian, Alexandra Gaviola. Abangan nyo ang ating January set of honor rolls. Okay, abangan nyo yan. Sino nga ba ang ating valedictorian ngayong last January? Ayan. So, pa-shoutout sa mga baby cats ko, si Mango, Super, and Hero. Halo-halo, Super, Ayan, Hero, alolo Mango. sa aking pinsan na si Ayan. Rachel Halo-halo. Joy. Hello. Hi, Joy. Hi, hi. Ayan, sabi apuyat si Rupi, sabi ni Jana. And sabi ni Napuyat ka Pau, daw. Australia, shoutout po sa lahat ng mga taga Pozo Robio, Pangasinan. Ayan, alo. Halo, And halo. syempre kay sabi ni Jessica, pa-shoutout din po sa mga anak kong Shih Shih Tzu, Tzu, si si Milan Mian and at si Rian. Ako rin sinashoutout ko yung mga aso ko. Paano niyo shoutout? Okay. Sinashoutout Paano, ko yung paano? mga aso ko. Hindi ganyan, hindi nyo na naiintindihan yan. Hindi rin na. Ayan, naiintindihan na nila. Nag-reply na sabi, aw. Wow, ayun. Oh, yun. So, ayan. Sa pusa, teka lang. Sabi ni Paano mo Bente, isa-shoutout? shoutout sa Jeff ko, si Kimi. Oy. Hi, Oy. Kimi. Ayan, sabi, paano yung shoutout yung mga pusa? Ito. Ayan. Samir. Ayan. Ayan, oh. Sino pa magpapa-shout out? Ano pa? Anong aso pa? Anong hayop pa? Ibon. Ibon. Shoutout niyo yung manok. Yan, Yung dyan manok. kayo magaling. Yung manok, shoutout. Ah, yung paano yung malaking manok? Oh. Yung malaking manok. Oh. Grabe Sabi kayo. ni yung Dear busy. Tanyan. Pag nababanggit Car yung and Motor Show Kalasyaw. See you dyan, mga ka-almosalers. Ay, wow, model siya Ayan. doon. Ay, wow. Sabi teka lang. Pag naalala ko yung manok, naalala ko yung Big Lang. Dipper. May sinasabi si Summer, sabi niya, pa-shout out yung ahas kong friend. In 3, 2, 1. Shut up! Ayan, sabi ni Masaya Ronnie, tayo. shout out sa friend kong si John Michael, nandyan lang kung may Kailangan. Let ko na gets yan ah. Galing mo. So ayan, congratulations sa ating mga winners for today. Yeah. Oh, Rupi, paki-announce naman ang ating mga hiring positions. Ayan. Sa Pangasinan, nangangailangan kami ng call center agent. Yes. Yes. Sa lahat ng branch pala. Yes. Basta guy, where's always? Where's always hiring? Hiring kami sa lahat ng branches. Kaya naman guys, Yes. kung gusto niya mag-apply, mag-message lang kayo sa aming Facebook page. Yes. Madrid, Philippines, Yes. Pangasinan, Cebu, Davao. And syempre dito sa Manila. Kaya naman guys, if you are interested
apply na. And Yes. syempre Lagi guys, tayo. Open tayo. please subscribe to our YouTube channel, The Almusal Club, and also like us to our Facebook page, The Almusal Club. Abangan niyo ang aming mga announcements pa sa Almusal Club Yes. regarding sa ating Magkano mga raw? merches and giveaways. Hindi pa po. Wala pa nakafinalize. kasing final eh. Parang Ayan. TBA mo Ayan, na siya. may nag-comment. Si Pao Estrella, applied. Dasal na lang, baka sakaling tawag. Magtatawagan ka. Ayan. Good luck sa iyong Pao. Yun. Kung sino lang daw yung Ayan, sabi ni Eto. Samir, magkano rate ng agent? PM po. PM. Ito, tips na lang. Oo. Yes. Oo. Oo. Ilagay Ayan, niyo yung from true our name Zen nyo. Master. Basta galingan nyo. Tapos Oo. ayusin Tsaka nyo ito yung pa, mga isang tips. profiles. Yes. Isang tips. Kung hindi kayo natatawagan ng sobrang tagal, mag-walk-in na lang kayo. Yes. Pero as of now, holding po ang ating mga walk-in sa lahat ng branches para sa safety ng ating mga applicants. Anong mga Ayan, kailangan nilang safety hintayin? first. Online application muna. Yes, online application muna. para Ayan, sabi ni ano, Jackson Solomon, shout dying out sa inside. Pira and Spy. Ayan, alo. Sabi ni Derta niya, tatawagan ka daw niya, Pau. Ayan. And sabi niya, shout out kay SK Chairman Alvin De Guzman, hanap ka ibang ka-date mo. Wag Wag ako. Sabi ni Derta Ay, ang niya. lakas. Yung merch guys, kasi parang pag-uusapan pa siya. Kasi marami pang Yes. Oo. Abangan nyo Marami lang. pang dadating kaya kailangan finalize muna lahat before namin isang bagsakan. Sabi ni Kaya, Pao, magwa-walk-in na ako sa San Pangasinan. Carlos, Pangasinan. Oh, So, go, go, ayan, go. good lang sa iyong application, Pao Estrella. And Yes, see thank you you. so much sa lahat Yes. ng nakigulo at nakisaya today Yes, yes, sa yes. The Almusal Club. Yes. Ruby, may gusto ka bang sabihin? Yes. Yan, Meron ba? gusto ko lang sabihin sa inyo na salamat sa panonood at hanggang sa muli dito lang sa... Ayan. Maraming salamat sa inyo lahat, guys. And do not hesitate na mag-apply dito sa Madrid, Philippines. Dahil dito sa Madrid, mag-umpisa kang mag-isa. Pero dito sa Madrid, hindi ka nag-isa. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! Baboom! See you tomorrow. Tulog ka